Sa panahon ngayon, dahil sa kahirapan, walang pera at kakulangan sa trabaho sa Pilipinas, laging pumapasok sa isipan ng karamihan ay ang pangingibang bansa. Katulad na lamang ni Chari Navarez na mula sa Kadburawan, Ligao City na isinalang-alang ang pamilya upang makipagsapalaran sa ibang bansa. Nagumpisa na umano siyang hindi pa kainin ng maayos at ibinibigay sa kanya na tubig inumin ay nanggagaling umano sa CR. Basta nagbago lang yung amo ko nung nanganak na siya. Talaga kaya, stress na ako dun. At hindi pa umano na kontento ang kanyang amo dahil umabot na sa punto ng pagkukulong sa kanya sa kwarto. Mga siguro 5 days na ata ako nakakulong doon. Wala na akong humingi ako ng pagkain sa kanila. Nagbibigay naman sila nung last ng 5 days, nagbigay sila ng biscuit sa akin. Tapos wala na, hindi na sila nagbigay ulit. Tapos yung iniinom ko, galing na sa CR. Nahimatay ako nung sumusuka na ako ng dugo. Tapos sinabi ko yun sa amo ko, sinabi ko sa agency ko doon sa wala din. Ora mismo naman umaksyon ng aming programa. Naidulog ito sa tanggapan ng Overseas Workers Welfare Administration. At ang huling update po sa amin as of today, at 9:50 a.m. is that meron na po siyang final exit visa na pauwi ng Pilipinas. Sa tulong ng OWA, muling nakatungtong ng Pilipinas si Chari. Maraming salamat po sa tabang ora mismo.